Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tupper. Walang eksaktong taon. Itaran, Albay. Matagal na kaming sinusubok ng panahon. Minsan naiisip namin na hindi kami mahal ng Diyos. Mula pagkabata, nasadlak na ako sa kahirapan at kailangan kong kumilos kung gusto kong mabuhay. Ito ang mga katagang binitawan ni Tupper nung inilalahad niya sa pinsan niya ang lahat ng naganap sa buhay niya. Ayon sa kanya, na sa dinami-dami ng tao sa mundo, pakiramdam niya siya ang pinakamalas sa lahat. Sa edad niyang 14 anyos, nasaksihan niya kung papaano patayin ang tatay niya. 3 taon lang ang lumipas nun. Nakulong naman ang nanay niya dahil sa pagnanakaw. At nung mawala ito, sila na lamang ng 2 niyang kapatid ang magkakasama sa kanilang bahay. Nga pala pinuno, hindi ito nangyari sa lugar nila at nangyari ito sa bayan na kanilang pinagtitirhan noong una. Kaya lang naman sila napadpad sa Itaran ay dahil sa meron doong konting bukid na naiwan ang kanyang ama. Sa halip na makipagsapalaran, minabuti nila na hanapin ang kanilang swerte sa lupang pagmamay-ari nila. Hindi naging madali ang simula pero awa naman ng Diyos, natuto sila na mabuhay ng walang sinasandigang mga magulang. Lahat sila nagtutulungan para naman kahit papaano maging magaan ang lahat ng trabaho. At kapag araw ng pamamahinga, bumababa sila ng baryo para dumiskarte ng pera. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa hanggang sa unti-unti na nilang naabot ang tamang edad. Ang kaso lang pinuno, nung magbinata na ang mga kapatid niya, may nangyari na namang hindi kaaya-aya. Nagkasakit ang mga ito at sa hindi inaasahan, tuluyang nabalda ang kanilang mga katawan. Buwan lang ang lumipas, halos butot balat na ang mga kapatid niya. Lagi na lang din itong nakaratay sa kanilang mga higaan, animoy naghihintay na lamang ng kanilang mga katapusan. Bilang panganay, ginawa ni Tupper ang lahat para maisalba ang mga ito. Ngunit habang patuloy na tumatagal ang kanyang sakripisyo, paunti-unti, nawawala na ang alab ng pag-asa na namumutawi sa isip niya. Hindi naglaon. Dito na rin unti-unting sumasagi sa kanyang isipan na sumuko na lamang. Subalit kapag nakikita niya ang mga kapatid niya, tila bang muli siyang nagkakaroon ng lakas para magpatuloy. Wala mang nakikitang pag-asa, pilit siyang nagpupursige sa paniniwalang darating ang araw na kung saan mababago din ang takbo ng kanilang mga buhay. Hindi nagtagal, nang tumungtong ang taong ito, meron ngang himalang nangyari. Nagsimula ito sa pagbisita ng isang lalaki na nasa mahigit 40 anyos na ang edad. Ayon kay Tupper, parang aksidente lang noon ang pagkakatuklas nito sa kanila. Batid niya kasi natago ang kanilang lugar, kaya hindi ito gaanong napupuntahan ng mga tao. Pero noong araw na yon, nakapasok dito ng walang pag-aalangan ang lalaking yon, at nung masipat nito ang kanilang tahanan, paulit-ulit sila nitong tinatawag at nagpakilala. Noong una, wala siyang balak na ito ay sagutin. Pero hindi nagtagal, nagdesisyon na rin siyang lumabas buhat sa pangungulit nito. Ano ang kailangan mo? Diretsyong tanong niya sa kanilang bisita. Mabuti naman at meron palang tao. Naliligaw kasi ako eh. Matanong lang, saan ba ang daan patungong baryo? Tsaka pwede bang makahingi ng pagkain? Wala pa kasi akong kain simula kanina eh. Bungad naman ito sa kanya. Takang-taka man sa sinasabi ng lalaki, wala siyang magawa kundi bigyan ito ng kakarampot na pagkaing meron sila. Para sana yon sa kanyang mga kapatid, ngunit pinili niyang magpaubaya dahil sa estado nito, mukhang mas nangangailangan ito kumpara sa kanilang 3. Pag-abot niya roon ang inaamag na nilang kanin, agad siyang humingi ng tawad
habang inilalahad ang sitwasyon nila. At nang marinig ito ng lalaki, sa halip na ituloy nito ang pagkain sa mga binigay niya, unti-unti niya yung inilapag sa mesa kasabay ng pagsagot nito ng, "Matagal na kitang kilala, Topper. Kaya huwag kang mag-alala. Naparito ako hindi para maging pabigat sa inyo, kundi para ikaw ay tulungan." Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang siya tumahimik. Hindi naman niya mawari kung nagsasabi ito ng totoo, pero sa tono ng pananalita nito, mukhang hindi yun nagbibiro. At para malaman niya kung ano ang ibig ng panauhin, itinuloy-tuloy niya ang kanyang pagtatanong hanggang sa dito na nga nito inilahad ang pagiging isang diwata nito. Ayon sa lalaki, isa siyang diwatang gubat na nagbabalat kayo bilang tao. Tungkulin niya na tulungan ang mga taong naninirahan kasama ang kalikasan upang magkaroon nito ng masaya at masaganang buhay. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan niya, lahat ng problema na nararamdaman ni Topper ay magkakaroon ng agarang solusyon. Pagkatapos naman itong mailahad ng nilalang, sa isang kumpas ng kamay nito, gumalaw ang mga walis sa loob ng bahay. Lahat ng ginagamit nila sa panglilinis, unti-unti nang kumilos para lamang maibalik sa dati ang kanilang tahanan na dahan-dahan nang namamatay. Pagsilay naman niya sa pangyayaring yon, halos hindi siya nakaimik. Gulat na gulat siya, gawa ng hindi niya sukat akalain na posible pala ang mga naiisip niya noong siya ay bata pa. Ilang minuto pa ang lumipas. Matapos naman yung maipamalas ng lalaki, tinungo nila ang silid kung saan nagpapahinga ang kanyang mga kapatid. Pagsilay naman ito rito, dali-dali yun doong lumapit habang taimtim na nagdarasal. Isang lapat lang ng kamay ang kinakailangan ng lalaki upang mapabalik sa normal ang mismong katawan at kalusugan ng mga ito. Hindi rin yun gumamit ng kahit na anong uri ng lunas, gawa ng sapat na ang mga buhay na salita. Matapos ang milagro, inilahad nito sa kanya ang mga kinakailangan niyang gawin para hindi na bumalik pa sa dati ang kanyang mga kapatid. Ayon sa lalaki, na tuwing Biyernes ng hapon, umakyat sila sa bundok na nasa tabi lang ng kanilang bukid. Mula 3:00 hanggang 5:00, mananatili sila roon para magdasal at mag-alay ng hayop. Isang taon nila itong gagawin bilang pagpapakita ng kanilang pasasalamat at utang na loob sa nilalang na nagbigay sa kanila ng ikalawang pagkakataon. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng pagdarasal, suswertehin din sila sa pamumuhay. Ito ang magiging daan upang maging kasangganan nila ng tuluyan ang kalikasan. Nabanggit din ng lalaki na yun pa lamang ang simula sa napakagandang hinaharap na naghihintay sa kanila. Kaya naman para makamit ito, kailangan nilang magsakripisyo at gawin ang lahat ng iniuutos nito. Pagkalahad naman ng nilalang sa mga katagang yon, hindi na siya umimik. Sa isip-isip niya, kung totoo man ang mga sinasabi nito, abay hindi na sila lugi. At kahit hindi siya gaanong naniniwala sa mga ganoong milagro, minabuti niyang paniwalaan at sundin ang lahat ng mga sinasabi nito. Sadya kasing hindi niya maipagkakaila ang mga panganib na maaaring maidulot nito sa kanila kung hindi nila yon susundin. Lumipas ang araw na yon. Kagaya ng sinabi ng diwata, bumalik na nga sa normal ang mga kapatid niya. Isang gabi lang ang kinakailangan para tuluyang makabawi ang kanilang mga katawan. Nanumbalik na rin ang mga lakas nito na halos napakatagal na panahon nang hindi na nila nararanasan. Bagay na naging daan upang mas lalo silang sumigla na sundin ang iniuutos ng diwata sa kanila. Pagsapit ng hapon ng sumunod na araw, masaya silang umusad patungong bundok. 3 manok ang kanilang dinalang alay para masigurong hindi nito babawiin ang ibinigay nitong grasya. Nang marating naman nila ang bundok na tinuturo nito, taimtim sila ritong nanalangin.
At sa loob ng 1 linggo, masigla ang mga kapatid niya sa pag-aalay sa diwatang nagbigay sa kanila ng ikalawang pag-asa. Inakala ng mga ito na yon ang magiging daan para makawala sila sa tanikala ng kahirapan, pero lingid sa kanilang kaalaman na yun pa lamang ang simula ng kanilang kalbaryo. Ang hindi alam noon nila Tuper, na yung diwatang inaalayan nila ng dasal ay isa palang demonyong nagbabalat kayo. Nalaman lang nila ito noong natapos na ang 1 taong panata nila. Matapos kasi nila yung may isa katuparan, may nakita silang puntod na umahon sa lugar na kanilang pinag-aalayan. At mula roon, lumabas ang isang nakakapangilabot na nilalang. Hindi nalalayo ang wangis nito sa tao, ngunit sa estado nito tila bang matagal na panahon na nitong nilisan ang mundo. Pagsilay naman ng nilalang na yun sa kanilang tatlo, dahan-dahan yung lumapit habang tumutulo ang napakalapot nitong laway. Pagharap nito sa kanila, nagsalita ito ng mga sinaunang lengguwahe. Hindi nila yun maunawaan, ngunit nagawa nila itong matandaan. At nang mabanggit na ito ng nilalang, umalis na lang ito bigla. Magmula noon, hindi na nila ito nakita. Sa sobrang takot din ng tatlo, pinili na lamang nilang umuwi sa kanila. Hindi na rin nila pinag-usapan ng tungkol dito hanggang sa dumaan na ang maraming araw. Bagaman wala siyang ideya kung ano ang kanilang nasilayan, iisa lang ang napansin niya, at ito ay walang iba kundi ang dahan-dahan nitong pagbawi sa ipinahiram nitong lakas sa kanyang mga kapatid. Paunti-unti nawala na rin ang kaginhawaan na nakukuha nila sa bukid, hanggang sa dahan-dahan nang namamatay ang lahat ng kanilang mga pananim. Nanghina na rin ang hustong mga kapatid niya, hanggang sa rumatay na naman ito sa kanilang mga higaan. At bago pa man niya mapansin ang lahat ng mga nangyayari, nawala na sa kanilang kamay ang buhay na minsan nilang pinangarap at inasam. Pagbalik ng dati nilang estado, dito na nakatunog ang mga taong nakakakilala sa kanila. Lahat ay nagulat sa mga nangyari, kaya naman bago pa man mahuli ang lahat, nag-abot na yon ng tulong. Ang kaso lang, lahat ng tinatanggap nila mabilis na nabubulok at nasasayang. Napansin din niyang mas minamalas silang tatlo kapag humingi siya ng tulong sa mga ito. Kaya naman para hindi na magdusa pa, minabuti niya na harapin na lamang mag-isa ang problema na kanilang dinadala. Naisip niya na marahil ito lang ang paraan para muling madugtungan ang buhay ng kanyang mga kapatid. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Ilang buwan kasi ang lumipas, namatay ng biglaan ang dalawa niyang kapatid. Di man katanggap-tanggap, wala siyang magagawa kundi ang magdalamhati. At nang malaman ito ng mga kaibigan nila, agad yung pumunta para bumuhos ng pakikiramay. Lahat ay nagdalamhati sa pagkawala ng mga ito, gawa ng alam ng mga taga-baryo kung gaano sila kabait noong mga panahong sila ang meron. Hindi naglaon, sa sobrang pait ng kanyang sinapit, nagpasya siya na 3 araw lang ang magiging lamay. Inilibing din nila ito kaagad dahil hangad niya na muli siyang makapagsimula. Kahit marami nagsasabi na mas mainam na lisanin na niya ang lugar, hindi niya yun sinunod. Namamatay man ng lupa, ang lugar na yon ang nag-iisa nilang pagmamay-ari. Tahanan din ito ng masasaya nilang alaala, kaya ni minsan hindi sumagi sa isipan niya na ito ay iwan. Dumaan ang mga buwan at taon, wala na siyang gaanong pinapapasok sa buhay niya. At sa madaling sabi, binalak niya talaga noong tumanda ng mag-isa. Ngunit 5 taon ang dumaan, nakalaya na ang nanay niya. Ito ang naunang naghanap sa kanya, kaya naman nang matagpuan siya nito, abot langit ang naramdaman niyang tuwa at pagkagulat. Gaano man kasi kasama ang turing ng mga tao sa kanyang ina, alam niya sa kanyang sarili na wala itong kasalanan. Biktima lang ito ng maling akala, kaya naman nung magkita na sila,
taus-puso niyang ipinaramdam dito ang buo niyang pagmamahal. Magmula noon, muli na naman siyang nabuhayan ng pag-asa sa puso niya. Dagdag pa niya na, noong mga sandaling yon, tuluyan na talagang nawala sa kanyang isipan ang tungkol sa nilalang na umahon sa puntod kung saan sila minsang nagsagawa ng pag-aalay. Literal na inilibing niya na ito sa limot, kaya naman hindi niya na inaasahan pa na muli itong babalik sa kanyang alaala. At nangyari ito, ilang buwan lang matapos bumalik ang nanay niya. Sa hindi inaasahang pangyayari, merong dumalaw sa kanilang matandang babae. Wala itong ibang hinahanap maliban sa mga individual na tumulong para umahon ang isang maranhig sa mundo ng mga buhay. Dagdag pa nito na, itinuro siya ng ginawa niyang bagay sa lugar na yon, kaya naman naniniwala ito na meron silang nalalamang mag-ina. Nang marinig naman yon ng nanay niya, kagad itong nagtanong sa matanda ukol sa pinanggalingan nito. Iniwasan muna nitong magbahagi ng anumang detalye ukol sa kanila para naman kahit papaano manatiling pribado ang kanilang pagkakakilanlan. Ngunit nang marinig nito ang sinabi ng nanay niya, may hinahon nitong sumagot ng, "Wala akong hangad na masama sa inyong mag-ina. Ang nais ko lang malaman kung sino ang pinagmula ng demonyong yon. Tubong panoy-poyen ako at hindi biro ang pinagdaanan ko para lamang makarating dito. Sa ngayon ako ang sinusundan ng maranhig, kaya araw lang ang pagitan bago siya makarating sa lugar na ito. Kaya kung ako sa inyo, makipagtulungan kayo kung ayaw ninyong madamay. Ang mga taong yun na lang ang pag-asa ko, at kung hindi ko sila mahanap, dito na ako ililibing sa lugar na ito." Matapos nitong bitawan ang mga katagang yon, agad na bumakas sa kanyang muka ang matinding takot, kaya naman nang mapansin ito ng albularyo, napatitig ito sa kanya ng maigi. Hindi nagtagal, nagwika ito sa kanya ng, "Ikaw ba, iho? Meron ka bang nalalaman sa mga nangyayaring ito? Magsalita ka na at huwag ka nang magtago dahil malakas ang kutob ko na meron kang kinalaman. Ayos lang naman yan. Hindi naman kita sisisihin, bagkus ay tutulungan pa kita." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya na yon ipinagkaila. Ora mismo ipinagtapat niya ang lahat ng kanyang mga nalalaman, gawa ng naniniwala siya na seryoso ang mga bantang inilahad ng matanda. Harap-harapan din niyang inamin na ang nilalang na yon ang pangunahing dahilan kung bakit namatay ang kanyang kapatid. Hindi man siya sigurado pero pakiramdam niya ginamit lang sila nito. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naunawaan ng matanda kung saan nagsimula ang lahat. Aminado rin yun na biktima lang sila Toper dahil simulat sa pool, wala silang kaide-ideya sa napakaitim nitong binabalak. Dagdag pa nito na, nangyari na ang mga nangyari, kaya naman mas mainam na paghandaan na lamang nila ang mga paparating. Pagsapit ng gabi, habang naghahapunan silang tatlo, dito niya na itanong sa matanda ang mga pinagdaanan nito. Base kasi sa mga inilahad nitong detalye sa kanila, mukhang hindi rin naging maganda ang personal nitong karanasan laban sa nilalang. Pagkarinig naman ng albularyo sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot ng, "Ang demonyong yon ang dahilan kung bakit namatay ang 3 kong anak at ang aking asawa. Marami rin siyang dinamay sa aming lugar, kabilang na ang mga kapatid ko sa paniniwala na matagal na panahon ko nang naging kasangga. Dahil sa kanila kung bakit hanggang ngayon ay buhay pa rin ako. Alam ko na kung pagbabasihan lang ang aking kakayahan, wala talaga akong laban, pero ibang usapan na kapag natuklasan ko ang puntod nito." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na siya nag-alangang ilahad kung saan ito umahon.
Subalit nang marinig ito ng manggagamot, pinili nitong ipagpabukas na lang ang pagtungo sa bundok. Dahil dito, di naman niya maiwasang magtanong ukol sa rason nito. Medyo nag-aalala lang kasi siya noon, gawa ng anumang oras, pwede itong makarating sa lugar nila. Mariin din niyang inilahad na kung makukuha nila ito ngayong gabi mismo, magagawa na nila ang pangontrang naiisip nito. Dagdag pa niya, malapit lang naman ang bundok, kaya baliwala ang konting sakripisyo at pagod. Akala niya ganun lang yun kadali. Kaya naman nang maunawaan ng albularyo ang kanyang pamimilit, agad siya nitong sinamahan patungo sa likurang bahagi ng bahay. At mula roon, itinuro nito sa kanya ang mga nilalang na umaaligid mula sa bundok na sinasabi niya. Dagdag pa nito na isang malaking kamangmanganang pumunta sa lugar na yon sa ganoong oras dahil paniguradong may mamamatay sa kanila at kung magkataon, lahat sila ay hindi na makakauwi pa. Pagkarinig naman nito pero sa sinabi nito, nawalan siya ng lakas loob na magsalita pa. Alam niya sa kanyang sarili na totoo ang sinasabi ng matanda, kaya wala siyang magagawa kundi ito ay sang-ayunan. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik sila sa loob ng bahay na para bang walang nangyari. Ipinagpasalamat naman niyo ni Tupper, gawa ng kahit papaano, napigilan nito ang binabalak niyang pagpapakamatay. Kinabukasan nun, hindi pa man sumisikat ang araw, inakyat na nila ang bundok. Lahat sila magkakasama upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa. Pagdating naman nila sa lugar kung saan nila ginawa ang alay, dito nila nakita ang mga punong kahoy na nangingitim na. Lanta na rin ang bawat dahon ng mga ito at sa kanilang estado, mukhang matagal na panahon na silang namatay. Wala na rin kabuhay-buhay ang buong paligid, indikasyon na may masamang enerhiyang pumapalibot dito. Dahil sa ganoong sitwasyon, maingat nilang pinasok ang kinaroroonan ng puntod. At habang lumalalim ang kanilang pag-usad, dito nila napansin ang iilang mga nilalang na anak ng dilim. Para itong mga elemento kung titingnan, na walang eksaktong wangis at katawan. Ngunit ayon sa albularyo, mapanganib ang mga ito sa tao. Sa oras na ikaw ay masapian ng nilalang na yon, kakapit sa iyong kaluluwa ang kanilang mga wisyo at kayo ay magiging isa. Sa sandaling gano'n na ang nangyari, hindi na kayo pwedeng paghiwalayin. Ibig sabihin, sa oras na sinubukan ng mga manggagamot na sapilitang alisin ng nilalang na yon, sasama dito ang iyong kaluluwa na siya namang magiging daan upang mamatay ang iyong katawang lupa. Dagdag pa ng albularyo na, malimit itong nagiging bunga ng mga lugar na kinabubuhayan ng matataas na antas ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sapat na rin yung basihan upang maniwala ito na doon nga sa lugar na yon umahon ng maranhig na matagal na nilang nagiging sakit sa ulo. Matapos namang marinig nito perang mga detalye, hindi niya maipagkakaila na kinilabutan siya. Alam niya sa kanyang sarili na seryoso ang kanilang sitwasyon, kaya naman lahat ng inihabili ng matanda ay maigi niyang sinunod. Hindi rin sumagi sa kanyang isipan na suwayin ito, lalo pat posibleng umani ito ng mga hindi inaasahang pangyayari. Kalaunan, nang marating na nila ang kinaroroonan ng puntod, dito bumungad sa kanila ang isang lumang kasuotan na ayon sa manggagamot ay pagmamay-ari mismo ng maranhig. Walang sabi-sabi, agad yung pumasok sa hukay. Sabay kuha ng lahat ng gamit na minsan itong pagmamay-ari. Di nagtagal, nang malimas na nila ang puntod, agaran silang umalis sa lugar. At nang makabalik na sila, doon nila isinilansan sa lamesa ang lahat ng bagay na kinuha nila. Lahat yon ipinaliwanag ng maigi ng matanda, kaya naman naunawaan niya kung para saan ang bawat isa sa mga kagamitang kanilang nakuha.
Ayon sa kanya, na kahit ito ang pangunahing pangontra sa maranhig na kinakaharap nila, hindi pa rin ito basta-bastang matatalo. Bukod kasi sa mga abilidad nitong hindi kapani-paniwala, may espesyal ding abilidad ang nilalang sa sandaling malagay na ito sa isang alanganin at mapanganib na sitwasyon. Dahil dito, kailangan maayos ang pagsasagawa nila ng atake upang hindi sila mahirapan at mabilis nila itong mapaslang. Dagdag pa niya na mapapatay lamang nito ng tuluyan ng maranhig sa oras na mabasag ang bungo nito sa panahon ng kanyang panghihina. At kapag nangyari ang bagay na yan, kailangang sunugin sa ibabaw ng labi nito ang lahat ng gamit na pinakinabangan nito ng husto. Sa pamamagitan nito, tuluyan ng matatahimik ang nilalang. Galaman ng kanyang kaluluwa, wala na itong pagkakataon na muling makapuspos ng panibagong katawang lupa. Matapos niyang malaman ng ganoong detalye, dito niya na inihanda ang kanyang mga gagawin para sa misyon na kanilang napagkasunduan. 2 araw ang lumipas, napuno na ng mga patibong ang kabuuan ng kanilang tahanan. Wala mang maayos na kain at tulog, hindi na nila ito ininda para sa pagdating ng panahong pinaghandaan nila. Pagkatapos ng hapon ng Biyernes, dito na nila nalanghap ang napakabahong amoy ng nilalang na patuloy na sumasabay sa hangin. Nang mapansin niyo ng manggagamot, agad naman itong inilahad sa kanila ang nalalapit na nitong pagdating. Pagkatapos nun, bumalik ito sa kanyang pwesto para magpatuloy sa pagmamasid. Isipin ninyo, 3:00 pa lamang noon ng hapon pero hindi na sila mapakali. Anumang oras kasi, pwede nang dumating ang nilalang. Bukod kasi sa hindi ito natatakot sa sikat ng araw, wala rin itong pakialam kung umatake ito umaga man o gabi. May kakayahan din yung magpalit anyo anumang oras kung saan sa pamamagitan nito natataglay ng maranhig ang pinakamalakas niyang kapangyarihan. Kalahating oras pa ang lumipas. Nakarinig na sila ng atungal mula sa malayo. Sinabayan ito ng mabilis na pagdilim ng buong paligid, buhat sa pagbuo ng masamang panahon. Ngunit ayon sa albularyo, isa lamang ito sa abilidad ng nilalang. Ibig sabihin, ilang metro na lang ang layo nito sa kanila, kaya kailangan na nilang maghanda. Dahil sa sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng matinding takot. Kung siya lang ang masusunod, gustong-gusto niya na noong tumakas pero hindi niya ito magawa-gawa sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ikamamatay ito ng albularyo na hangad na iligtas silang mag-ina. Dahil dito, kung kaya't nanatili siya kahit medyo peligroso na ang sitwasyon. At hindi nagtagal, sa kakaisip niya sa kanyang gagawin, hindi niya na napansin ang pagdating ng nilalang. Nagulat na lamang siya nang biglang magwika ang albularyo sa kanila habang dahan-dahang inihihinto ang paghahasa nito ng punyal. Nandito na ang ating panauhin. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad silang sumilip sa labas ng bahay kung saan dito na nila nasilayan ang nilalang na naglalakad ng nakatuwad. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Tapos panay sa pagkiskisan ang lahat ng mga ngipin nito sa bunganga. May mga nakausli rin itong buto sa katawan, tapos yung balat nito parang naaagnas na. Dahil sa pangyayaring yan, nanatiling matapang ang albularyong sumadya sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, nang mapansin itong papalapit na ang nilalang, hindi ito nagdalawang isip na maglakad papalabas. Pagsilay naman dito ng kanyang ina, agad naman yung sumunod, kaya naman wala na rin siyang nagawa kundi ang dumikit sa kanilang napag-usapan. Paglabas nila ng bahay, bigla silang sinunggaban ng nilalang, kaya naman agaran silang nagkahiwa-hiwalay. Takot na takot man itong si Tupper, pinilit niyang kunin ang atensyon ng nilalang upang madali itong maaatake ng manggagamot. Ang kaso lang,
Hindi ganon ang nangyari. Huli na nang malaman nila na masyadong matalino pala para sa kanila ang isang maranhig. Napakadali para dito na mahulaan ang kanilang plano, kaya wala ni isa sa mga ito ang umubra. Hindi rin yun nakipagsabayan sa kanila, kung kaya't lahat ng alas ng matanda ay nasayang. Kalaunan, sa harap ng hindi may pagkakailang pagkatalo, nagdesisyon ng albularyo na gamitin ang huli nitong alas. At ito ay walang iba, kundi ang pagsasakripisyo sa sarili nitong buhay para maisama ang maranhig sa hukay. Walang sabi-sabi, bigla nitong isinuot ang kasuotan ng maranhig habang nagbabanggit ng mga orasyon. Nang marinig naman yon ng nilalang, agad nitong nakuha ang kabuuan nitong atensyon, kung kaya't dali-dali yung sumunggab sa matanda. At sa pagbubuno nila, purong pag-iwas na lang ang ginagawa nito hanggat hindi pa nakukumpleto ang dasal. Pilit naman yung pinatigil ng maranhig, pero nanatili itong bigo hanggang sa nakumpleto na nito ang orasyon. Pagkatapos nun, inutusan sila nito na sunugin ang lahat ng pagmamay-ari ng nilalang na kasalukuyan nilang hawak. Nang marinig naman yon ni Topper, agad naman nila itong ginawa hanggang sa matupok na yon ng apoy. Pagsilay naman doon ng matanda, laking gulat na lamang nila nang masipat nila yung bigla na lamang pinag-uundayan ng saksak ang dibdib nito. Di pa to nakontento, sinilaban nito ang kanyang katawan bago tumakbo ng napakabilis. Pagsilay naman dito ng maranhig, wala na itong nagawa kundi ang umatungal ng napakalakas habang paunti-unting naagnas ang buo nitong katawan. Di nagtagal, naglaho na lamang ito na animoy hindi man lang yon umiral. Mabilis ding bumalik ang katahimikan sa paligid, kasabay ng pagsilay nila sa labi ng matandang patuloy pa ring nilalamo ng apoy. Sa kasamaang palad, hindi na nila ito nailigtas. At para naman walang makaalam ng tungkol dito, agaran nila yung inilibing. Umalis na rin sila pagkaraan ng ilang araw sa lugar upang malimot ang lahat ng pangyayari. Pero alam niyo ba na hanggang sa kamatayan ni Topper, nakatatak sa kanyang isipan ang kanyang nasaksihan na pagtugis ng manggagamot ng panuypoyan sa mapanlinlang na maranhig.